natay schedule sa pag-access of results. So, igo ramang gid nila makita ang pila ilang score. And bali basic nga nakapasar sila or wala. Ang kailangan nila for them to apply for confirmation is makasulod gyud sa doorstep. Okay. So, wala pa tani sulod og doorstep, ha? Okay. Nag-create lang gitag another way nga para maka-view mo nga walay traffic. So, pag umanin ninyo view sa inyong result, tanawon day ninyo kay naay link, naay click here dito para makabalo mo o kano sa gid ay inyong schedule nga para matanaw na gyud ninyo ang inyong notice of result and all the steps for O, di ba, speaking of, mauna na itawag. So, ang ingani ang schedule nga mogawas actually dito pag i-click Sige ninyo daw. humanin niyo og tanaw sa inyong result naa sa ubos. Congratulations, ang ingon. Congratulations dayon follow the schedule. Ang gibutang dito is to avoid network congestion and ensure a smooth experience for all. Please strictly follow your assigned schedule when accessing results via doorstep portal. So muni siya ang makita ninyo nga schedule according to family name, first letter sa Okay. inyong apelyido. Mao ni among gi-announce katong nag-exam mo. So for family name starting with letter A to B, Apple to Bravo, April 6 to 8, 2026. Maka-access na mo sa doorstep. Sa doorstep. Mo na pinakauna, April 6. Kamo ang Okay. una. Next group will be letter C to E. We have April 9 to 11. At least, dili na kayo layo. O dili kayo siya lagyo. Then we have tag 3,000. So, April 9 to 11, maka-access pa lang sila, ana, ha? Maka-access na sila sa doorstep. Pwede na din nila ma-print ang ilang result. Oo. Ingana. Makita na nila sige. yung result. Okay. Ingana, ma-print na siya. Ma-print na. Okay. Ang notice of result mo ay kailangan nila for enrollment. Oo. So, dito pa na nila ma-access. Oo. Dayon, F to L, April 12 to 14. 12 M to to Q, 14. April 15 to 17. Dayon, R to Z, April 18 to 20. So, expected nga pag April 20, nahuman na ang tanan og access sa ilang result via doorstep. Yes.